Hello guys, good afternoon. Andito po ako ngayon sa lugar na sa amin sa Mulabog. Kasi may ipapakita po kasi ako sa inyo na, na, na mangga, isang puno ng mangga na natamaan ng thunderstorm. Kasi kahapon po kasi napakalakas ng ulan at saka kidlat. Kaya ito po, papakita ko po sa inyo. Ayan po guys. Ito po. Papakita ko po sa inyo. Ayan po. Ayan po. Ayan. Isang puno ng mangga na natamaan ng kidlat kahapon. Ayan. Kita nyo po. Ayan. Isang pong puno. Ayan. Nakakatakot nga kasi sa sobrang lakas. Tingnan nyo po nan. Yan. Sa sobrang lakas, yan po natamaan. Kahapon ng ulan. Alam nyo po guys, nakakatakot na po talaga ngayon. Nung una, yung nakita namin doon sa bahay sa Yolanda, isang ipo-ipo. Ngayon naman, ulan, saka malakas na kidlat. Yun lang po guys. Maraming salamat po sa and thank you for watching.